Bago best, struggle is real. Hello everyone, it's me again, Shanika, and nasa play na kami. 1:42 AM na, pero nasa Alapaak na kami, and tulog na yung mga kasama ko. Tulog na yung mga katabi ko. And for this video, I'll be showing you my easy skincare routine. Siyempre, prepare tayo. May pa-hairband tayo dyan. Yan. Kasi, hindi pwedeng matulog ng may makeup, mga best. So, ito yung aking Travel Kit Skincare. Yan. Nakita nyo na yung mga sumpa. So, I have my foam cleanser, toner, and my serum. And ito mouthwash. So, syempre, tatanggalin muna natin yung makeup. I'm going to use this wet wipes. Kasi ayoko talagang matulog ng may makeup. Though, hindi naman sobrang makeup na nilagay ko kanina. Actually, nagkilay nga lang ako kanina. Kilay tapos blush. Like, cheek tint. So, yan. And next is foam cleanser. Ito siya. After nung foam cleanser is the toner. Ito yung toner. Yung ginagamit ko palang product is from Rix Sincerity. Lahat ng product ko na ginagamit. Ilalagay ko na lang yung picture dito. Yan. Dapat prepare tayo. Grabe yung turbulence, mga best. Darating ako ng Pilipinas bukas. 12:30 yata. So, ayan. Kailangan natin lumalabas yun. Nakita niyo na yung mga sumpas. Let's wait for a few minutes lang. And last kong ilalagay is yung paborito kong serum. Ayan. Kaloka. Ayan. Lalagay ko siya sa mga sumpa-sumpa. Alam niyo ba, ang lalaki ng pores ko. And
Para hindi mag-dry yung mga lips natin. Para kahit habang tulog, hindi nag-dry. I'm using this Labello